Oy, ay, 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 ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is, ano yun na? Ha? Oh, today is May 9. Oh, May 9. 2024. Time check. Lagod. Dinagod man po ni Tira yan na klase. Practice na lera kotilyon. Saan ito yung kotilyon na? Ha? Oh, ito yung kotilyon. Oo. So yan at bubuhaton baga magprepararani kita maghihimo kita yung mga kuan, mga susuraton para buwas ito na aton pagbubuhaton na dakay. Okay lang ito, bisan wari matender, okay lang ito. Baga na akong lang pagkuan lang ini, baga di rin man kita sigun nga baga makarit. I-share lang natin dito yung knowledge about when it comes to camera shoot, no? Basic angle. Oo. Game kita niyan yung kuan. Manila paper lang. Okay, baga di kita makabilingin whiteboard. So aton line nila kita din niya ano. Nila kita din niya may mga sirong iton akasya. Ayan. Oh, pwede get dida. Pindi no. Pwede sirong akasya kung kahit malindong. Ito dito amphitheater. Baga basic gadla to more or less 2 hours ngayon basic editing. Bisan nga ni kaya pag drone magpapambit kaya po kita. Ay Rodolfo, magtutugtog kita gihapon iton pag ano iton drone pag operate. Okay. Tapos itaton niya yung storyahon, kitahon tanalakon ano atong pwede buhaton niya ng adlaw. Visual aid. Kaya wari man kita kanina ka na yun dato di kakadtoon ka. Actually may dako ginahinulat nga ikakaupod. May doon niya ipapakita nga lugar sa Katayaw mausay pagkiton kita nature. So wala kita yung nagto kay may lumot niya ginlakat na ginulat kita kada kay ini kati man at pagkaghimo kaninahan mga visual aid para buwas and mag-amo na rin anit at hindi pag-imurag ka na patukal na lani kita ini libuton ta